Hello mga bisdak, may buntag sa inyong tanan dranong sus perte paging hagara sa kong naong dira mga bisdak kay pag-urgi kong mata na gipo kung sa manghod kay mga umbra lagi ekonomi para lutuonon karon kay bawo na ba yung mga bisdak na kalagkalag ron. So mao to mga bisdak nag-prepare tayo ko para mamalit na lang po ko sa dungag sa akong mga sa tindahan mga bisdak ko. Kagwapo ba? Sige lang to, iskan wala kayo uyab gwapo ra kay. So mao to mga bisdak to, wat-wat ko sa akong mga hodera kay gailis pa. So okay pang panahon karon mga bisdak init na gyud na tanawa bisdak dil pares tong ligadadlaw nga. Sige ra gyud uwan. Grabe yung uwan ay gyud. Wala ko koy brief ato mga bisdak. Nautag ko brief ato mga bisdak. So mao to mga bisdak ikuha din akong yabi. Tricycle akong gidala para kung daghan dala madala na mo tanan daghan na dala to so mo to bistak patubang na sa mong motor so medyo daan na ginamong motor mga bistak pero to okay pa nakain mga bistak kini nga motorang mga bistak mo ni kung gidala sa una katong eskwela pa ko na mao ni ko pang allowance sideline pa sa Badog Domingo so gabiyahe ko mga bistak para makaibaw mo ba so mo to mga bistak largahay na niya na mga bistak no? So tanawa ito mga kabisdak. Kung makita nyo din ang mga kabisdak, mao na ang eskwelahan mo sa una. High school lang siya kabisdak. Medyo doon kita mong eskwelahan sa una kabisdak. Kung mag-recess mo, kulit ako kaon, kay doon ko na mong bahay. Mao na yung advantage mo diri sa mga kabisdak. So mao itong mga kabisdak, no? Milarga na miyana. Kung makita nyo ang lugar sa mga kabisdak, sus kalabanan yung mga kahoy kay mga kabisdak, no? Tupo, mga lubi. Tubo maumgoy na ikuan sa mga dali mga bisdak na ng kumon nga ginatanong sa kuan ba among probinsya kay bao ba mo kabisdak ang negros ang usa sa pinakadako nga supply sa kuan kamay so mao na bisdak no patubag niya na sa Balintawak so kini nga pader bisdak mao ni ang eskwelahan sa Chupilo Aman Elementary School diri po kami graduate sa una mga bisdak nawang tanawar ko ng lugar na mo kabisdak linong kay nang makabisdak nindot kay lugar na kabisdak kalabanan diri sa mga kabisdak ang kuan gid tubog kabisdak kay kalabanan sa mga inahan ug amahan kay makabisdak kay diri gid ang pinaka main sources nila sa income mga kabisdak so ay naging English to English source income ka sige lang basta dahil lang ko sa mga makabisdak no patubang niya na diri sa Balintawak kabisdak medyo lalo nindot kay panahon mga kabisdak tanawar ko na diri sa una kabisdak kay gabiyahe mo gud motor kabisdak kini nga dana bisdak ng mga kabisdak dili man na siminto sa una grabe gud ka lain sa dan kining dapitan mga kabisdak kay mao ni ang humayan diri kini mo uwan diri sa una kabisdak lapawan gini sa tubig kay wa pa man dili pa man siminto sa napartigilain na ligundan diri sa una mga kabisdak mao ni humayan kabisdak ko nga perti lawak po na kayo mga kabisdak amin mo napay mga kamuting kahoy dala sa kilid kay mga saging sa city na ni mga kabisdak kalantawan ng mga bisdak hindot kayo diri sa mga kabisdak dinong kaayo kini nga dapita mga bisdak dol na mis merkado ako alang ning gi-fast forward nga video para dali lang ito makaabot dito ka so mga kabisdak no tanawa na daghan na kay mga motor kay naabot naman to sa city so daga na kung makita nyo lahat ng mga tricycle sa una sa inyong mga kabisdak no tanaw ang tricycle sa inyo hawak sa mo dire sa mga kabisdak kay ang pwede makarga sa tricycle kay mga 7 or 8 pero sa una sa gabi pa kung mga kabisdak ang karga gid sa una pulo gid ang karga sa una sa mga tricycle na tawa pwede sa baba o pwede sa lakuan pero pag abot na sa city di na pwede kay dakpon ang mga kabisdak so karon nga mga kabisdak naabot na gid sa merkado mga kabisdak no so mga to kabisdak na nako diri sa akong mama mao ni kung pwesto sa akong mama mga kabisdak na dawa fresh kay mga isda mga kabisdak dagko kayo wapa kay mga kabisdak fresh ya tanawar ko ng mga isda mga kabisdak no murag ako kung lang taon kung inyo so mga nakabistak no mao na kung manghod ka ng naka-brown brown ba na unsa may color na basta mao na kana ang katalikod mao na ang isda sa mama kung ay mga isda sa mama kabisdak lang tawap guwapa kaayo mga kabisdak kung bisdak kung makita mo aning mga video kining mga isda mga kabisdak usus ang tawar ko na mao na kung mama kabisdak ko story ginagmay mapalit sige story daragot
Dagan kay mga customer na si mga kabisdak. Di ba? Gwapa kayong mga kabisdak. Uy. Na dato na tao mga isda sa mga kabisdak. Naidag ko, naigagmay. Pwede ra mamili yung isda kung mga kabisdak. Dili lang mo palit sa mga kabisdak. Uy. Nawara gano. O pwede ra mo kaangin po na mga kabisdak. Na may kay mga isdas kung mga kabisdak. Uy, mga lapas pa na kaya mga kabisdak. Gikan pa na from the sea. Grabe yung English mo to. From the sea manggit. May English to kay yung grammar. Magyapon. Sige lang po tayo. Pasagbihan ko sa mga nakabisdak, no? May gibiansan ako kadali si mama kay mga prahay ko dira. So, medyo daghan kayong tao mga bisdak sa merkado. Kay babay mo kalag-kalag. So, ang mga tao karon na malit gid na. So, gagutok gid, digili maglisod kag-agi. So, mao na kabisdak, no? Patubang kami na kay mga prami ko na ko mga manghod na mao na koy na ko na akong manghod. Patubang niya na sa grocery store mga kabisdak kay mga pra. Tanaw wari na akong manghod. Sige, kuhaan niyo tanan dira. Kana mamili mo dira kung say gusto ninyo. Ay lagdaghan na kay mga sigmatay budget ron. Ay kapaha jud diri ka. Oy mo na akong manghod mga kabistak. Skining usa na masingan yan. Ano ba gud sige panguha mo dira kung say gusto ninyo. Kanang wala lang sa tindahan ha. Ayaw mo pang wala sa tindahan. Shoot mo na pang baba. So mo na siyan yan among manghod. Kinang ora na mga papa kayo. So mao na sus na human nagimi ada ra kabistak na bayad ni sana. Nagbayad na miya na sa among ipamalit. So tanawa. Mopuli na miya na kabistak. So sus dali ra kayo gipigitoy gina ko nga mopalit kuan mga bistak nga ng aing adlaw kay para jud pera ang mamalit sa grocery ba kay kung tungod Domingo so daghan kay tao. So mao na kabistak pabalik nami sa pwesto ni mama dito sa isdaan. So tara may stock no so tabang-tabang ko dre ginagmay istorya so mura pug tabang mawala ra ba. So mao na kabistak kung lumis akong manghod dira no sa si mama murag na patay gilaktan. So nana tabang-tabang ginagmay mga kabisdak kay mopuli po miya na ang bisda kay nagluto pa ko sudaan kay daghan ko kay luto ono nana para ihad karong gabi ba. So mao to nga bisda kay stores kong manghod na ilang taong daghan kay bugas na. So mao to mga bisda no stores kay lagi nagbay ko fresh kayo mga isda oy tanaw ang isda di ay yung tindiro di ay yung tindirag fresh food kaayo biskan wa na iligo mga bisnak no pero fresh ra gyapon kay tao. Okay raman na goldoy. Doon din ang papagwapo isa may pagwapo dito nga. Gyapon tayo. So kanang mga bisnak no patapos na tong video mga bisnak. Sunod na pod mga bisnak. Babay sa mga bisdak.